Thank you sa pag-click ng aking video. Good day po sa lahat ng viewers, lalo na sa ating mga senior citizen. Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Tita Eda. Welcome to my channel. Alam ko kaya mo to klinik kasi gusto mong malaman kung ano ang update. Please watch the video until the end para malaman ang kasagutan at dagdag kaalaman. Please subscribe to my channel. And huwag kalimutan i-click ang notification bell para ma-notify kayo once mag-upload ako ng bagong video. Let's begin! Isa sa ilalim ang Metro Manila sa Alert Level 3 simula January 3 hanggang January 15 sa gitna ng exponential na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Inihayag ng Malacañang noong Biyernes. Binanggit ni Cabinet Secretary at Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles ang pagdami ng mga kaso, gayon din ang pagtuklas ng 3 lokal na kaso ng highly infectious Omicron COVID-19 variant sa desisyon ni upgrade ang rehiyon sa mas mahigit na alert level. Sinabi niya na ang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 ay dahil sa panahon ng Kapaskuhan. Ang pagbaba ng pagsunod sa mga minimum na pamantayan sa kalusugan ng publiko at ang pagtuklas ng mga kaso ng variant ng Omicron na aniya ay may mataas na posibilidad ng lokal na transmisyon sa bansa. Sa mga susunod na araw, maaaring makita natin ang malaking pagtaas ng mga aktibong kaso. Ito ang dahilan kung bakit ngayon pa lamang ay nakapagdesisyon ng inyong IATF na itaas ang alert level classification ng NCR sa alert level 3 ayon kay Nograles. Sa ilalim ng alert level 3, ang intrazonal at interzonal na paglalakbay ay napapailalim sa makatwirang mga paghihigpit na maaring ipataw ng mga local government units. Ang mga wala pang 18 taong gulang at kabilang sa mahinang populasyon na ay maaari ding payagang makapasok at maglakbay basta't ito ay upang makakuha ng mga mahalagang produkto at serbisyo at para sa trabaho. Ang mga sumusunod na establishmento at aktibidad ay hindi papayagan sa ilalim ng Alert Level 3. Ito ay ang mga sumusunod: face-to-face classes, basic education, contact sports, fun fairs or peryas, gaming establishment, casinos, example. At ganoon din po ang indoor entertainment katulad ng karaoke bars at gatherings not from same household. Samantala, ang mga sumusunod na aktibidad ay papayagan na may lamang 30% na kapasidad sa loob ng lugar para sa mga ganap na nabakunahan at 50% na kapasidad sa labas. Ito po ang mga sumusunod: venues for meetings, exhibitions and social events, wedding, birthday party, tourist attractions, libraries, museums, plazas, amusement theme parks, recreational venues like internet cafes, arcades, swimming pools, cinemas, personal care establishments, licensure entrance qualifying exams, dine-in services, gyms, non-contact exercise and sports, film, music, TV production, in-person religious gatherings or necrological services, limited face-to-face classes to higher educations and tech-voc education. Ang pagtitipon para sa mga necrological services, wakes, interment at funeral ay papayagan habang ang trabaho sa mga ahensya ng gobyerno at instrumentalities ay papayagan na may 60% on-site capacity lang. Sinabi ni Nograles na inatasan ng IATF ang Technical Working Group na pinamumunuan ng Metropolitan Manila Development Authority or MMDA at ng National Vaccination
Operation Center na gumawa ng mga alituntunin para sa mas mahigpit na hakbang para sa mga hindi pa nababakunahan laban sa COVID-19. Hinimok din ng Malacañang ang lahat ng ahensya ng gobyerno na tiyaking mahigpit na susundin ang minimum public health standards lalo na sa mga sarado at mataong lugar at sa close contact activities. So ayun na nga po ang update na galing sa Malacañang na simula January 3 hanggang January 15 nasa alert level 3 po tayo. So paalala lang po lalo na sa ating mga senior citizen ang mga dapat na sundin tungkol dito. At paalala din po na tuwing lalabas po tayo, huwag kakalimutan ng face mask, ang alcohol, social distancing at ganun din po pag uwi ng bahay, pag galing sa labas, lagi pong ugaliin ang paghugas ng kamay or hand washing po kasi ito po talaga ang mga kakampi natin para talagang hindi na po kumalat pa ang COVID-19 or itong bagong variant po na Omicron. At dasal ko, lagi na tayong lahat ay healthy at safe. So ayan mga guys, if you find this video very helpful at nagustuhan mo itong video, please like, share, comment, and subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. Thank you ulit sa pag-tune in nyo sa aking channel. Again, this is Tita Eda. If you have questions and you want information, just visit Tita Eda's channel. Continue to be a blessing and stay safe.